Ito pala yung PCP bulb na nabili ko sa Shopee. So, from Indonesia siya. Nakita ko siya sa Shopee for only 451 pesos. So, legit to na na PCP bulb kasi nakikita ko sa DIY nila ginagamit nila yan. Ayan siya. So, brass yung material niya, and then yung niya is naka double o-ring dun sa seal, and then may isang o-ring para dun sa seal ng transfer port. Ayan. So, full set na to ng bulb. Meron na siyang spring, and then yung bulb head. Meron din siyang kasamang set screw. Ayan, titignan natin yung mismong itsura ng pinaka bulb niya. So, acetal na din siya, which is pag sa PCP talaga mas maganda ang acetal na bulb kasi mas magaan. So, yung bulb na ito ginagamit nila specifically for caliber 177. Hindi ko alam kung pwede siyang gamitin sa 22, pero gagamitin ko sa 22. Lalakyan ko lang yung butas ng transfer port. Yan. Kung mapapansin nyo, yung bulb throat niya ay nasa 4mm yung butas, and then yung transfer port niya is 3mm lang, so masyadong maliit para sa 22. So at least nasa 3.5 to 4mm dapat. Yung spring niya okay naman yung quality. And then ito may aluminum tube ako dito na 6063, 25mm outside diameter, and then 19mm inside. So 3mm yung wall thickness nito. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi siya saktong sakto, pero kapag may o-ring na, as in tight fit na siya kapag nilagyan nyo siya ng o-ring, which is magsisil yan sigurado. Ayan. Itong aluminum pala nito na 6063 is rated siya for 3600 PSI. But yung ilalagay ko lang dito is nasa 2000 PSI lang for safety reasons. So, ang magiging tuning nito is parang Benjamin Maximus o kaya Discovery na 2000 PSI lang yung full pressure niya, pero siguro okay na ako sa sa 800 fps to 760 okay na yun, basta ang mahalaga safe. So yun lamang po, maraming salamat.